Ito yung nire-repair ko ngayon, board ng automatic washing machine. Ang problema niya ay walang power. So ang naging sira nito, itong transformer niya sa isang capacitor. Bali pinalitan ko na siya. Itong value ng capacitor 1,000 microfarad. Ito, tinesting ko siya. Okay na siya, nag-power na siya. Tinesting ko sa spin. Itong transformer yung sira niya eh. Bali sunog siya yung capacitor. Ayan, ito yung transformer na pinalitan natin. Bago na yan. Saka yung capacitor. Ayan siya. Okay na siya mga kalikot. Salamat. It's all about humanity. DJ